migs! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon magluluto na naman tayo ng gulay. Haluan natin ng manok. So another discarding malupit na naman mga migs. So ngayon, ito yung mga lulutuin natin. Papakita ko sa inyo yung mga lulutuin natin. So ito mga migs, na prepare ko na siya. So ngayon mga migs, meron tayong manok. Tapos patatas, kalabasa, sayote, siling green, luya, at sibuyas. Meron tayo ditong talbos ng kamuti. So ito yun lahat mga migs. So dating gawin mga migs, pakuluan muna natin ng manok. Pag kumulo na, patayin natin ang apoy. At isit aside natin yung manok. Ayan, nakikita nyo mga migs, ang daming mantika, di ba? Tapon natin yan mga migs. Kawaling may tubig, lagay natin yung loya at saka sibuyas. At saka sunod natin yung kalabasa mga migs. Takpan muna natin. Ayan mga migs, kumulo na. Ilagay na natin ang patatas. Isunod na natin ang sayote. Ilagay na natin ang chicken. Lagyan natin ng chicken cubes. Lagyan natin ng asin. At budburan natin ng paminta mga migs. Halo-haloin natin ng konti mga migs. Tapos tikman na natin kung sakto na sa ating panlasa. Tapos lagyan natin ang sili. Tapos isunod na natin ang talbos ng kamuti. Sa panahon natin ngayon mga migs, kailangan lagi natin kinakain gulay para healthy ang katawan natin.
So ayan mga migs, luto na. Patayin na natin ang apoy. So ayan mga migs, ready to serve na to. Ito yung pinakagusto kong ulam. Kainan na! Sana sa mga anak natin mga migs, sanayin natin sila na kumain ng gulay. Huwag puro prito kasi nakakasama sa kalusugan. So ayun mga migs, sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. At sana may nakuha kayong tips sa aking pagluluto. So hanggang dito lang mga migs. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. See you in my next vlog. Maraming salamat. Bye mga migs!